Sa video na ito, una, papakita ko ang ruta ng Gravelton 2023 60km short course. Pangalawa, ang uri ng daan para alam nyo ang gagamitin yung bikes. At pangatlo, ang mga natutunan ng grupo namin mula sa track lead na ito. Kung hindi nyo pa alam, ang Gravelton ay isang gravel race sa October 22, 2023 sa Clark, Pampanga. May 60km short course at 100km long course. Kung sasali ka sa 100km long course, makakatulong din ang video na ito kasi halos pareho lang ang ruta. May dagdag lang na 40 kilometers na ikot sa hilaga ng NCC o New Clark City sa Capas, Tarlac. Marami ring categories para sa men's, women's at pati mga e-bikes. Pangalawang track read na namin to sa Gravelton 60 kilometers kasi kaka-upload lang na ng final route sa website. Kaya, eto na talaga. Malaki ang binago ng ruta mula noong huling track read namin. Tinanggal na yung ginagawang bahagi ng NCC to Clark Access Road. Nabudol talaga. Kaya mula sa daunang ruta, daraan na tayo sa iba't ibang sitio at barangay ng Capas at Bamban, Tarlac. Pwede nyo pala download ang .gpx o fit route file na ito kasama mga marka ng iba't ibang paved at unpaved segments sa video description sa baba. Bago ko ipakita ang mismong daan ng ruta ngayon, nakapag-subscribe ka na ba sa Jangan Bikes? Kung mahilig ka sa bike adventures, bike trips at tips, mag-like at subscribe na rito para mauna mong makikita ang mga bago kong video. At follow nyo na rin ako sa Jangan Bikes sa Instagram at TikTok. Eto na, larga na tayo! Sa Mimosa Plus Clark, Pampanga magsisimula at magtatapos ang Gravelton 2023. Kalye ang unang 5 kilometro palabas ng Clark. Kung seryoso kang kakarera, mainam na makapwesto ka sa harap ng peloton dito dahil pagkaalis sa kalye at makarating na sa trails, mauuna ka sa mga masisikip na daan at makakaiwas sa mga babagal o sesemplang. Magsisimula ang mabuhanging daan ng karera sa kilometer 5.35. Kakaliwa sa malapad na construction site tapos kakanan sa isang mas maliit na daan. Noong huling track read namin, kauulan lang, nabasa at mas buong buhangin. Itong araw na to, tuyo at mainit, kaya malambot ang buhangin at madalas na dumulubog mga gulong namin. What's up, Jangan Bikers? Shout out! But I don't like the soft sand. Oh no, you want bigger tires. I don't know. Pwede ka mag-MTB kasi gravel/MTB naman yung category ng women's. Oo nga. Hindi, pero mamamatay naman ako sa road segment. Pagkatapos ng halos 5.5 kilometro, darating tayo sa unang tawid ng Sacobia River. Halos 100 metro ang tawid dito at napansin namin mas mababa ang bandang kanan malapit sa pagbagsak ng tubig. Oy oy! Antayin natin si Tricycle. Dito, lalim dito. Antayin natin si Tricycle. Ay, may kotse. Kaya ba yan? Okay yan. Ay, mababaw. Okay doon. Malalim to, malalim. Malalim dito. Saan siya? Okay, kanan, kanan. Pagkatawid, may maikling mabuhangin na ahon pakaliwa at pagdating sa tuktok, kakanan. Halos 1 kilometro pa ng buhangin bago makabalik sa kalye malapit sa Mabalacat City Hall. Mula rito, lalabas sa MacArthur Highway. Kakaliwa sa kanto, tatawirin ang tulay papasok sa Bamban, Tarlac at liliko pa kanan patungo sa Barangay La Paz, Bamban. Pero pagkarating sa tapat ng Iglesia ni Cristo, lokal ng Bamban, kakanan papasok sa isang eskinita. Dito, halo-halo na ang madaraanan. May maayos na kalye, malubak na kalye, at syempre, graba. Sa kilometer 17, liliko pa kaliwa papasok sa isang double track trail. Dito mas malaki ng konti ang mga bato. Sa kilometer 18.7, sa Barangay Virgen de los Remedios, sementado na ulit ang daan hanggang kilometer 29.7. Sa halos 11 kilometro na haba ng kalye rito, lalabas sa MacArthur Highway ulit
aakyat sa NCC Access Road, papadyak ng lagpas 6 na kilometro hanggang sa makarating sa isang malaking intersection. Mahangin sa NCC Access Road, kaya mabuti na makahanap ka ng ka-baseline para makatago ng konti mula sa hangin. Makakatulong ito para makapahinga ng kakonti bago dumating sa sunod-sunod na mga ahon. Pagkarating sa double track lagpas ng NCC, mas malalaki na ang mga bato. At kahit tuyo at mainit nung panahon na ito, marami ring tubig dito na kailangan ng dagdag na tiwala para lusutan. Right side yung malalim. Huwag din doon. Yeah. May biglang bagsak. May isang butas. Gandang umaga. Mama, that's boy. At mga 1 kilometro ito bago tayo bumalik sa kalye. Sa kilometer 33.9 naman ang sunod na graba. Send it. Go. Go! Tapos, don't say you're gonna send it and then you're Send it! Lulusot ito sa sitio Kawili-Wili, Capas, Tarlac. Pagkatapos ng 2 kilometrong graba sa kilometer 36.4, magiging halo-halo naman ang daan, sementado, lubak at lupa. Pagkarating sa kilometer 37.2 sa sitio Pag-asa, sementado na ulit ang daan. Napansin ko lang sa mga sityong ganito, maraming humps na walang pintura at kapag masyado kang mabilis na dumaan, pwede ka sumemplang, kaya pansinin nyo na lang din ang mga ito. Susundan ang daan papunta sa SMEAG Global School at pagkalagpas ng paaralang ito, babalik ulit sa Mabatong Trail sa kilometer 40.8. Your left. Excuse me, cow. Excuse me po. Excuse me. Excuse me. my tuhod is ouchie. Good. At sementado na ulit pagkatapos ng 1 kilometro. Konting ahon lang tapos lusong bago bumalik sa MacArthur Highway sa kilometer 43.7. Nalabas tayo dito dati. Yan yung huling ahon bago makarating sa Clark. Sa kilometer 47.1 makakarating sa ginagawang flyover pero hindi tayo aakyat. Kakaliwa tayo para umahon sa sementadong bahagi ng NCC to Clark Road. Dito may 2 ahon na nasa mga 6% ang average gradient. Oh yeah. Oh, may masarap na fruit. Coconut water. Masarap Watermelon. We just had iced tea and this. Yun yung last. No! Hindi pa natin nalampasan! Okay, so yun nga yung last. Oops. Bago ka makarating sa Orange Bridge na tumatawid ng Sacobia. Pero baka mainis ka lang dito kasi nasa papasok ka na ng Clark pero may 10 kilometro pang kulang bago ng finish line. Saan kukunin yung nawawalang 5 kilometro? Di babalik ulit sa mabuhangin na pampang ng ilog Sacobia. Dadaan tayo sa kalyeng katabi ng solar farm bago ito maging lupa ulit sa kilometer 51.4. Tapos, tatawirin natin ulit ang ilog Sacobia sa kilometer 51.9.
So hindi to ilog. Pwede tayong dumaan dito. At least nakikita mo yung ilalim eh, no? Ah! Ah! Try mo dito. Wala, lumabog na ako. Lakad time. Pagkatawid, may kakaunting sementadong daan, lupa na pwedeng maging maputik. Ito yung super putik. Yeah. Like unstable surfaces. Why do you have gravel bike? I don't know. At syempre, buhangin. Napansin ko na mas matatag ang lupa sa gilid ng daan na ito, pero minsan may lubog din. May 2 kilometro ito, kilometer 52.6 hanggang kilometer 54.8. At dito mo na mararamdaman ang dagdag na pagod sa pagpadyak sa buhangin nakakalubog, lalong-lalo na sa dulo ng ganitong klaseng karera. Morning. Sobrang ingay na ng drivetrain ko. Kaya pagkatapos ng karera, huwag nyo kalimutan na linisin, lagyan ng lube o wax yung chain ninyo para alaga ang bisikleta. Kasi a clean bike is a fast bike. Pagkarating sa kilometer 56.3, tatawirin na ang lumang Sacobia Bridge at ito na ang totoong home stretch. Tingin nyo sa route. Dami. May gravel, may lahar. Masaya naman si Paige, pero mahirap siya. Yeah. Yun lang ako masasama. Hindi naman ako sasali. As newbie gravelist, hirap siya. Kamusta yung route, Justin? Hindi ako gumawa nito. Hindi ako sisihin. Disclaimer. At pagkatawid ng tulay, mga 4.4 kilometers na lang mula sa finish line sa Mimosa, Clark. May sinabi si Rafi na walang perpektong bike sa rutang ito at halos ganito rin ang napansin ni Chaz. Dahil sobrang magkakaiba ang mga daan, kung mas malapad ang mga gulong, makakatulong ito sa trails at buhangin, pero baka mahirapan naman sa mga mahahabang sementadong daan. Kung mas manipis ang gulong, mas makakatulong ito sa mga kalye, pero baka naman mahirapan sa trails at lumubog ka lang sa buhangin. At sa pagkumpara ko ng haba ng mga paved at unpaved sections, tansya ko na sa mga 24% ng ruta ang unpaved. Kaya ang gagamitin kong bike ang Enigma Escape Mark II gravel bike na 700C ang wheel size at 40mm Pirelli Cinturato Gravel M tires ang nakakabit. Mabilis siya sa mga kali at subok ko na talaga sa mga trails at buhangin sa paligid ng Clark at New Clark City. Tips para makainom sa ride. Okay na may hydration pack ka tulad nito. So ito yung mga pang trail running madalas, pero pwede rin siyang pang bike. So, may bladder siya. Inom ka gamit dito sa maliit na hose na to. Kasi minsan sa trails mahirap kunin ng bote. Abutin mo pa yan, baka sumemplang ka. Pero kung may bote ka naman, okay na bumili ng mga bottle caps tulad nito sa Camelback. Kita nyo yung putik. Hindi magiging marumi yung inuman nyo kapag may bottle cap siya. Kaya kung gusto mong subukan ang gravel racing, baka okay na makasimula kayo dito sa Gravelton. Dahil nga sa klase ng route, sabi nga ng mga kasama kong kakasimula lang din, very challenging pero kinaya naman. So maraming mga paved segments na okay para medyo makapahinga mula sa technical parts ng mga off-road trails. Yan, kaya kita-kits October 22. So if you like more cycling content, don't forget to like and subscribe.